Kaya? Kaya? Pero lang. Okay lang po. Okay. Pero may kasi kayo? Ano sir, wala sulod ako na. Awaran. Okay lang? Ha? Hindi kaya tagpit? Hindi kaya tagpit? Wala ako pa siya. Ngayon bintang ngayon. Hindi pwede magkano benta kay panaki. Ah, paano? Panaki. Dahil may bintang mo paano? Ano? Saka na, mag-withdraw. Yung pag makadtos na mag Kira lang kailangan mo. Ay, labas. Labas.